Let's talk about wind noise. Alamin natin kung ano ang wind noise, ano yung issue sa wind noise, at kung paano susolusyonan ang wind noise. Merong tatlong factors kung bakit nagiging hindi kaaya-aya ang tunog ng hangin. So yung wind noise is not really the wind, but it's more of our helmet. Yung ingay na ng tunog sa helmet natin kapag humahampas ang hangin, especially kapag tayo ay masyadong mabilis magpatakbo, mag-ride. Okay, so ano yung tatlong factors? Una is yung construction ng helmet. At yun ay nasa thickness ng shell. Ang mas manipis na shell ay mas maingay kumpara sa mas makapal na shell. Ito ay dahil sa resonance. Okay, so yung pag humahampas na o pag yung nagbabanggaan na yung helmet saka yung hangin, kapag humahampas na yung helmet natin sa hangin, nagkikreate yun ng vibrations. Ang helmet na mas manipis ang shell ay mas madaling mag-vibrate. Yun yung tinatawag na resonance. Tapos yung resonating frequency noon, yun yung nagiging wind noise. Kaya kadalasan ang mga carbon fiber helmets ay mas maiingay kaysa sa mga regular helmets dahil ang carbon fiber helmets ay manipis ang shell. Manipis ang shell ng carbon fiber helmets dahil yung nipis na yon ng carbon ay kasing tibay naman ng makapal na polycarbonate or thermoplastic. Kaya ang mga carbon fiber helmets ay magagaan kasi kinakailangan lang nila ng mas manipis na shell para mas maging kasing tibay o mas matibay pa kaysa sa makakapal na polycarbonate or thermoplastic. Pero yun nga, dahil sa pagiging manipis niya, madali siyang mag-vibrate, madali niyang ma-achieve yung maabot yung resonant frequency, kaya mas ramdam o mas halata ang ingay kapag mas manipis ang shell ng helmet, tulad ng mga carbon fiber helmets. Ang second factor para sa wind noise is yung ventilation ng helmet. Now, yung ventilation ng helmet, kung sisilipin nyo yan sa loob ng helmet, yan ay parang mga tunnel. Para siya mga passages. Kasi yun lang naman talaga siya eh. Passages siya para sa wind, sa airflow. Yung hangin, papasok siya dun sa inlet, tapos lalabas siya dun sa outlet, at yun yung daloy ng hangin na yun yung nagkikreate ng cooling effect. Yun yung nagkikreate ng ventilation. At yung mga tunnels na yan, nandito yan sa ulo, nasa ibabaw ng ulo natin. Ngayon, kung nung bata kayo, naglalaro kayo sa mga dalampasigan, tapos mayroong mga kuweba-kuweba sa lugar ninyo, tapos may mapapansin nyo kapag humahangin, tapos pumapasok sa kuweba, umuugong yung kuweba. O yun, so gano'n na naman yung kanilang yun yung ingay. So yung ventilation na nakakatulong for cooling effect, siya namang nagiging contributor para mas maging pronounced o mas na-amplify actually yung tunog ng hampas ng hangin sa helmet. At yung pumapasok na hangin dun sa passages na yon, nagkikreate yun ng tunog. Third factor for wind noise is yung aerodynamics ng helmet. Mapapansin nyo, ewan ko kung maririnig nyo sa camera, kapag nakatingin ako sa unahan, wala siyang masyadong wind noise. Pero pag ako'y tumingin na kapag tagiliran, naririnig ko na yung wind noise. Kasi yung aerodynamic design ng helmet is syempre kapag ang helmet ay nakatingin sa unahan. Pero yung kapag humahampas na yung hangin direkta sa gilid, hindi na siya wala nang effect yung aerodynamic design ng helmet. So mas naririnig na yung hampas ng hangin. Kasi kung yung aerodynamics kasi
nakakatulong yon para yung hangin dumudulas lang sa ibabaw ng helmet para hindi siya masyadong maingay kumpara sa yung helmet na yung hangin na humahampas sa helmet. Kapag aerodynamic yung design ng helmet, kumbaga dumudulas lang yung hangin sa paligid ng helmet, hindi siya humahampas. Yun yung tatlong factors. Ano ba yung issue sa wind noise? Ito medyo subjective to. Kasi meron nagsasabi na ayaw talaga nila ng wind noise. Meron din naman nagsasabi na okay lang sa kanila ang wind noise kasi it's the natural sound of riding. Pero according to some of the studies, yung ingay na nakakreate ng wind noise, yung tinatawag na droning effect, isa daw yun sa nagko-contribute ng rider's fatigue o yung pagkapagod over long periods of time. Etong nandito ako ngayon sa Skyway, meron ako naririnig na wind noise, hindi to nakakapagod kasi 10 minutes pa lang naman ako nagra-ride. Pero kung buong araw ako magra-ride at buong araw akong exposed sa ganung droning effect ng tunog ng wind noise, then yun daw yung nagko-cause ng rider fatigue. Pero again, sabi ko kanina, it's subjective. Kasi in my case, ako, mahilig talaga ako sa ingay. So, para sa akin, okay lang yan. Okay lang yung ingay ng hangin. Okay lang yung hampas ng hangin. Actually, sa tunay, gusto ko nga yung hampas ng hangin. Yun nga lang, syempre, diba, hindi natin alam, baka kahit gusto ko yun, pero in the long term, maaaring nakakapagdulot yun ng masamang epekto sa aking pandinig. Okay, so yun yung issue doon is nadidegrade yung ating nadidegrade yung ating hearing capability. At pangit yun. Okay. So paano susolusyonan ang wind noise? Actually, hindi nyo kinakailangang bumili ng mga helmet na yung sinasabi nila na dinesign nila para walang masyadong wind noise. Actually hindi na kinakailangan magpalit ng helmet. Kung ano man yung helmet na meron kayo ngayon, pwede nyo yung gawa ng paraan para mabawasan ang epekto o ang ingay ng wind noise. Napakasimple lang yan. Earplugs. Magsuot tayo ng earplugs. Tulad ngayon, pakiramdam ko sumisigaw ako kasi naka-earplugs ako. Pero naririnig ko pa rin yung paligid ko. Maraming earplugs na mumurahin, merong mamahalin, merong mga pasadya. Napakaraming options for earplugs. So magsuot tayo ng earplugs and that will solve the wind noise problem. Merong mga nagrereklamo sa earplugs dahil daw wala silang marinig sa ibang tunog. Well, again, kaya nga sabi ko maraming options. At sa lahat ng nasubukan kong earplugs, kahit yung mga mumurahin, wala pa ako nasusubukang earplugs na talagang wala na ako naririnig. Naririnig ko pa rin ang paligid ko. Kahit yung mga nag-uusap sa paligid ko, naririnig ko pa rin. Pero talagang bawas na bawas talaga yung epekto ng hampas ng hangin o yung ingay ng hampas ng hangin sa helmet ko. Meron din naman mga nagrereklamo sa earplugs kasi daw sila ay naka-intercom. Naka-intercom system. So, hindi nila maririnig yung intercom or maarte lang talaga sila. Kasi marami din akong nakilala sa ibang bansa na nagra-ride sila ng naka-intercom system pero naka-earplugs din sila. Kasi nga sa ibang bansa mas malahaba yung highway nila, mas exposed sila sa wind noise ng mas mahabang oras at saka mas mabilis yung kanilang speed limit, mas mataas yung kanilang speed limit, so mas exposed talaga sila sa wind noise. Naka-intercom sila, nag-group ride sila, pero as the same, naka-earplugs pa rin sila. So the solution for wind noise, very simple, earplugs. Wear earplugs.
Bakit ako nasa airport? Anong ginagawa ko sa airport? Ba't ako nandito? Okay, huwag tayo sa departure kasi mukha naman akong tanga. Aakit ako sa departure, nakamotor lang ako. Ano iiwan ko ang motor dyan, tapos nililipad ako. Dito tayo sa arrival, mangyari may susunduin tayo. Ba't ako nagpunta sa airport? Ito ang sinasabi kong I just want to ride. Hindi ko na alam kung saan ako napapunta. Pasok kakukwento sa inyo kung sa windows. Bilang mahirap pag gumagawa ng content. Baka tayo may susunduin ngayon dito sa airport. Okay, bye. Susunduin tayo sa airport. Doon ako lalabas. Okay. At least may natutunan tayo ngayon sa airport. Bawal ang motor. Bawal ang motor doon. While dito. Okay. Traffic ko. But there.